morning po. Welcome sa CLTV 36 News Stream. At live ho tayong napapakinggan at napapanood sa CLTV 36 News page. At gayon din ho sa ating official Facebook page, yung main page ng CLTV 36. At syempre ho mga kabalen, napapanood din ho tayo sa YouTube live na live, gayon din ho sa Signal Channel 115 sa telebisyon nationwide ho yan. Sa mga oras na ito, live ho tayo, 10:15 ng umaga, December 18, 2024. Kumusta ho kayo? Welcome sa ating CLTV 36 News Stream. Pwede ring manood sa TV kung ikaw ay nasa Central Luzon. I-check lamang sa ating mga cable partners at gayon na rin sa Free TV Channel 36. Lalong-lalo na ho yung mga kabalen natin dito ho sa lalawigan, Pampanga. Kumusta ho? Happy Wednesday! Ilang tulog na lamang. At iapas ko na. At ilang linggo na lamang, kulang 2 linggo na lamang ho mga kabalen. Actually, saktong 2 linggo pala. Ay bagong taon na, oo. 1 linggo na lamang po before Christmas. Next Wednesday will be December 25. Makisalo ho dito sa ating online tambayan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, ito po ang inisyatiba ng CLTV 36 News na ibigay ho sa inyo yung mga balita habang patuloy aming ginagawang panghangalap. At marami tayong pwedeng pag-usapan at pwedeng talakayin sa mga oras na ito, lalong-lalo na ho. Siyempre, busy yung mga tao. Napakaraming pangyayari sa ating paligid. Pero simulan ko lamang. Unahan ko na. Expect po yung heavy traffic. Ito, pakita ko. Ito, pakita natin sa may area po ng northbound lane ng San Fernando exit ng NLEX. Ayan, dahil na rin merong hong nahulog ng mga galvanized iron sheets na nakarolyo. Dala ho ng isang truck. At ayun na nga, 10-wheeler truck ho na nagdadala ng galvanized iron sheets ay nalaglag ho itong mga dala niya. Kaya naman nagkaroon ho ng pagbigat ng daloy ng trapiko. Kanina ho yan, 44 minutes ago lamang, nadaanan ng ating reporter Ashley Punsalan at kabayan Art Consuelo. Itong area ho, sa exit, yan, nasahan po ninyong mabigat na daloy ng trapiko dyan sa area San Fernando exit northbound lane. Si Ashley to. Kuya ho yan. Kuya. Kuha po yan ni Ashley Punsalan. Nung papasok siya sa opisina, tapos natrap siya dyan sa may exit ng San Fernando. Opo. Kumustahin natin yung sitwasyon ngayon kung ano na nga ba yung senaryo dyan po sa NLEX. Yung mga nasa San Fernando exit ng NLEX, kumusta ho kayo? Yung mga nakikinig kay Kuyang Justin, pwede ho kayong mag-comment, pwede mag-update dito sa ating sa ating online tambayan, CLTV 36 News Stream. Eto, sinisilip ko ho yung sitwasyon dito sa may bahagi ng North Luzon Expressway. Ayan. Wala na. Right now, wala na ho. Base ho sa Google monitoring, ito, pakita ko. Base sa ating Google traffic, ayan. Yung area kung saan, hanapin natin. So, ito ho yung NLEX . So, wala akong pula dito sa mga oras na ito. Ayan, naitabi na. Ayan, real time ho yan. Ito lang. Itong part na to. Ayan, Eto ho, ayan. Ayan, Pulang-pula mga kabalen. Ayan. Yung palabas, yung approach mismo, yung exit mismo ng San Fernando, Eto ho, ayan. Reflected din ho sa ating Google traffic monitoring. Kita ho natin mga kabalen. Ayan, pulang-pula ho itong pa-exit ng San Fernando sa northbound lane.
Dahil na rin ang tinuturong dahilan kung bakit ganyan ng kulay ng traffic monitoring natin sa Google ay dahil po dito sa nakuhanan ni Ashley Punsalan. Ayan, itong kanyang POV kaninang papasok siya ng opisina. Yung isang 10-wheeler truck, nahulog ho yung mga bitbit na galvanized iron. Nagkalat sa kalsada, kaya naman bumagal ang daloy ng trapiko. Diyan ho sa may pa-exit northbound San Fernando, North Luzon Expressway. Ayan. Sige po, silipin naman natin ang ibang sitwasyon o ang ibang sitwasyon. Ang sitwasyon sa ibang portion po ng North Luzon Expressway. Ito, babahagi ko lamang sa inyo. Ito mga kabalen ay real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Anong meron dyan? Silipin natin para ho sa mga babiyahe. Ito, nakikita natin, may build up. Ayan, sa San Fernando. Ang galing, Nagkakatugma-tugma, na 3 beses natin na-verify. Una, yung report ni Ashley kanina, sabi niya, may pagbagal ng trapiko, mabigat na daloy ng trapiko. Itong info niya, nandun siya sa ground. Nakita natin sa Google Map, pula-pula. Ito, namumula. Do hindi ganun, hindi dark red, hindi yung red blood. Ayan. Blood red, ika nga. Pero ito. Ayan, namumula ho. Yung exit dito nga. And pag-check din natin sa live ho ng, ito pinakita ko. Ayan, namumula, di ba? Ayan, So pag-check ho natin sa live ng NLEX Corporation, makikita natin. Ayun, kabalen, meron pong sa gawing, tatanggalin ko yung banner. Ayan. Dito tayo sa left, hindi nyo pala nakikita yung arrow ko. Ayan, sa may, kung nakikita ho ninyo yung aking arrow, dito tayo sa may pinakababa, okay? Sa pinaka kanan, rightmost. Ayan po, yung San Fernando Interchange Bridge. Kung makikita ho ninyo yung yung kotseng pula, yung van na puti, ayan. At doon sa lane ng yung mga truck, yung mga malalaking sasakyan, nakikita nyo, may build up po. Ayan, dyan sa may papasok o palabas ng NLEX San Fernando. Oo, dyan sa may exit, yung toll plaza po, kung northbound kayo. Dahil nga po yan, ayan, dito sa pinakita natin kanina sa Google Maps, yung dahil nga po yan, doon sa pinakita nating, eto mga kabalin, yung nahulog ng mga galvanized iron. Ayan. Asahan po natin. So kung palabas po kayo at tatungo kayong San Fernando, expect nyo na po ang mabigat na daloy ng trapiko palabas ng NLEX northbound dahil na rin dyan sa may nalaglag ng mga galvanized iron rolls sa kalsada. Sa ibang bahagi naman ng North Luzon Expressway, dito muna tayo sa itaas, bandang kaliwa para po sa lahat ng mga babiyahe ngayong holiday season. Ito po mga kabalin. Maluwag naman ang kalsada dito po sa bahagi ng Balintawak Toll Plaza northbound. Wala pang masyadong pila ng mga sasakyan dyan. At dito ho sa gitna, sa itaas, ito ho yung area ng Valenzuela. Nakikita naman natin yung kapal ng volume ng mga sasakyan. Bagamat, mabilis pa rin naman ang andar o yung daloy ho ng trapiko. Dito naman sa gawing kanan, sa may itaas pa din po, ito yung eastbound portion. Palabas ho ng Mindanao Avenue, Mindanao Toll Plaza sa Quezon City. Ito ho mga kabalen, may pila sa cash lane at slow moving din. Ito hong papasok naman ng NLEX, yung nasa kabilang lane ko nakikita ninyo. Ayan. Sa may Kawayan Interchange Bridge, yan ho yung nasa gawing kaliwa sa ibaba, ay maluwag naman ang daloy ng trapiko. Ganyan din ang senaryo sa Bocaue Toll Plaza at yung binanggit ko ho kanina sa San Fernando. Asahan ninyo, ayan, umabot na ng NLEX yung pila ng mga sasakyan dahil nga po dito sa nalaglag ng mga galvanized iron sheets dyan po sa pa-exit ng northbound lane ng San Fernando Toll Plaza. Yan, nakikita ninyo, may build-up dyan. Asahan nyo na ho yan. Kung wala naman kayong lakad dyan sa San Fernando, pwede ho kayong mamili ng ibang alternatibong dadaanan para hindi rin kayo maaberya. Yan ho mga kabalen, ang traffic update mula sa NLEX Corporation. Sa mga oras na ito, bigyang daan muna ho natin itong nawawala na naman yung boses ni Kuya Justin, absent.
Bigyang daan muna ho natin itong latest update naman ng ating Weather Bureau, Pag-asa, kaugnay ho ng binabantayang Tropical Depression Kerubin. Narito po ang weather update mula sa Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang ating update sa Bagyong Kerubin. Si Bagyong Kerubin ay nanatili pa rin nasa karagatan malapit sa Mindanao. Kasalukuyan, ang layo ng sentro ng Bagyong Kerubin ay nasa 230 kilometers silangan ng Davao City o 205 kilometers silangan ng Tagum City, Davao del Norte. Napanatili ang lakas ng hangin na malapit sa gitna nito na nasa 45 kilometers per hour, samantala ang pagbugso ng hangin ay umaabot pa rin sa 55 kilometers per hour. Inaasahan pa rin natin na ito'y kikilos sa direksyong hilagang silangan sa bilis na 10 kilometers per hour. Inyong mapapansin, malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ay nakakaranas ng maulap na kalangitan at may mga pag-ulan. Dulot po yan ng bagyo at yung extension mismo ng bagyo at ng shear line. Kaya paalala sa mga kababayan po natin, lalo po sa Bicol Region, buong Visayas at Mindanao, ay patuloy pa rin tayong mag-ingat dahil sa nandiyan pa rin po ang banta ng landslide o flash flood dahil sa pag-uulan at may inaasahan pa rin tayong o may na-expect pa rin tayo ng mga malalakas na pag-ulan. Nanatili pa rin nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Davao Oriental. Kaya asahan ang maulan na panahon, may kasamang pagbugso ng hangin. At narito ang ating pagtaya sa pagkalaw ng bagyo at lakas nito. Sa susunod na 24 oras, inaasahan pa natin na hihina ang Bagyong Kerubin at magiging low pressure area. Pero natin sinasatabi na muli itong maging bagyo after nitong dumaan sa Mindanao hanggang umabot sa West Philippine Sea. Kaya patuloy po natin itong babantayan sa anumang development ng bagyo ngayon at sa mga susunod na araw. Kahit wala tayong gale warning, mag-ingat pa rin tayo dahil malakas pa rin ang hangin dala ng amihan at dulot epekto din ng shear line at ng bagyo. At kaya kahit na walang gale warning, mag-ingat pa rin tayo sa mga nagbabalak pong kumalaot sa ating mga karagatan. Yan po ang ating update mula sa Pag-asa. Ako po, Salazar D. Aurelio. Yan ho mga kabalen, ating narinig itong update kaugnay nitong binabantayang Tropical Depression Kerubin at partikular na apektado ho dito yung mga nasa southern portion ng ating bansa. Ayan, mag-iingat ho kayo. Ayan, at sige, sa oras na ito, silipin din natin yung iba pang mga balita sa Facebook page ng CLTV 36. Kabalen, makisama ho kayo dito sa ating discussion. Inaanyayahan ko kayo. Ito, may mga questions tayo. Marami tayong mga dapat pag-usapan. Lalo na ho ngayon. Kabilang na dyan, itong Noche Buena. Ayan. May mga presyuhan mamaya tayo ipapakita. Yung budget ho. Oo. Tanong nga si Liana nung isang araw. Anong saan naabot sa pamamalengke? Tinanong ko kay Liana, saan naabot yung 1,000? O Liana, ayan, abangan ho natin. May challenge na gagawin si Liana kanila, ang ating reporter. Oo. Bibili siya ng pang Noche Buena sa halagang 1,000 at kanya hong lulutuin. O di kaya naman pang medianoche, no? Pwede rin, no? Basta ano yung kayang abutin ho sa 1,000, dahil na rin sa mahal ng mga bilihin ngayon, I'm sure, kahirap-hirap. Misan pinmakatamad ng magluto rin kayo mas manyaman pa saling ulam king karinderya. Kasi po, salika sibuyas, anong kamal? Saligang kamatis. Tama, di ba? Okay, sige. Ay, nako. Pasasaan pa. Ika nga, Eto mga kabalen, silipin natin ang mga balita
Ito hong binanggit ko, yung sige, simulan natin sa Forex. Ayan. At nang matuwa naman ang mga naghihintay ng pamaskong dolyar, Sino yung mga tatanggap ng aginaldong dollars ngayon, Sana all, di ba? Nung bata ako, may ninang ako eh. Shout out ninang. May ninang ako nagpapadala dollars. Nung bata ako, nasa Amerika kasi siya. Oo, di ba? Tapos yung time na yon, alam ko door to door pa eh. So pag makukuha ko dollars. Pero ngayon kasi, nung mga nung may mga remittance na, di ba? Siyempre converted na ako. Pero may naalala talaga ako. O baka correct me if I'm wrong, kung nangyayari, hindi talaga nangyayari yun. Yung pag pinadala door to door, dollars mo rin makukuha. Okay? So ito mga kabalen, ang foreign exchange rate, December 17 data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kagabi ito doon sa kahapon, nung nagsara. Itong ating Forex, Basahin ni Kuyang Justin itong update itong mga currency, yung pong $1 US dollar, katumbas ho niyan ay 58 pesos and 87 centavos. Japanese yen, 38 centavos. UK pound, 74 pesos and 42 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos and 54 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos and 62 centavos. At ito pong dirham, 15 pesos and 97 centavos. Itong euros, 61 pesos and 70 centavo. Korean won at 0.04. At Chinese yuan, 8 pesos and 0.05 centavos. Yan ho, mga kabalen, ang foreign exchange datos ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito meron din hong water interruption, water supply interruption. Tayong binabantayan. Announcement ho, kapabaluan, kareng sablang manoknangan. Kaya ready pong banggitan kong lugar, King Mabalacat. Tubig please, hanapin kanyan. Kasi po, December 18 to 19, mamaya hong gabi yan, alas 9 ho ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw o ng umaga, magkakaroon po ng water supply interruption sa mga lugar ng Metro Clark Homes, Barangay Dapdap Barrio, Pila Dukit at Dauville sa Mabalacat City, Pampanga para ho magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Paghandaan po namin, lalo na yung mga may trabaho ng gabi, kasi hindi naman lahat tulog ng gabi. Diba? Lalo na ho sa mga area na yan. Maraming mga BPO. Diba? Yung mga papasok ka ng gabi. Paghandaan po natin, baka hindi kayo makaligo. Saklo na kayo. Pote ako makadilo po. Yan hoy, update. Yan Para ko sa iba pang mga update ng mga ganyan, follow nyo lang yung page ng CLTV. Marami ho tayong mga information. Gaya nga ng binabanggit ko, yung makikita ninyong laman ng CLTV News, ay mga balita para ho sa mamamayan ng Pampanga at ng Central Luzon. Ito po itungkol sa ating lugar. Yung mga dapat natin malaman. Natatapos na yung brown out kanina. Sige ho mga kabalen, tayo muna ay magbe-break at sa ating pagbabalik, panoorin pa natin yung ilang mga balita dito ho sa lalawigang Kapampangan. Meron din tayong update ukol po sa pag-uwi ni Mary Jane Veloso at itong mga top notchers. Kilalanin natin yan sa pagbabalik po ng Newsstream. Magbe-break lang tayo sa telebisyon. Okay po, naka-commercial gap lang ho tayo sa TV. Yan, habang hinihintay ho natin na makabalik tayo sa TV. Iboboton tayo ni Mike. Habang hinihintay ho natin yung magbabalik natin sa TV, silipin muna natin itong traffic situation nga sa NLEX. At puntahan din natin yung iba. Ano ba yung mga ibang update dito sa
Dito ho sa Siposco, silipin natin. Pero ayan mga kabalen ha, yung binanggit ko ho kanina, baka na-miss ninyo, asahan po ninyo yung mabigat na daloy ng trapiko palabas ng San Fernando Toll Plaza kung ikaw po ay nasa direksyong northbound. Dahil yan sa mga nahulog na galvanized iron sheets na sakay po ng isang 10-wheeler truck. So nagkalat yan. Ayan, 30 seconds lang, balik tayo sa telebisyon. Sige, tuloy-tuloy ho tayo. Okay, we're back on air. Nagbabalik po ang CLTV 36 news stream. Oo, live ho tayong napapanood sa CLTV 36 Facebook page at syempre sa television. Kaya nga nang nabanggit ko, Signal Channel 115 nationwide ho yan. At syempre sa ating 38 cable partners dito po sa Central Luzon at maging sa Free TV Channel 36. Heavy traffic po. Yung pa-exit, yung pa-exit lang naman. Medyo ko nababawasan na. Ayan, umaayos-ayos na yung sitwasyon. Kanina yan, Sige po, narito naman ang ilang mga balita dito po sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito mga kabalen, kahapon, ang daming mga good news na nagsilabasan. Ang dami hong mga pumasa. In case you missed it, ICYMI. Yan, ICYMI. In case you missed it, eto, 3 kabalen o 2 kabalen ho ang nanguna dito sa ating CPE licensure examination. Kilalanin ho natin sila. Narito po ang report. Husay sa pag-aaral. Dalawa kasi sa ating mga muling pinatunayan ng Kabataang Kapampangan ang kanilang husay sa pag-aaral. Dalawa kasi sa ating mga kabalen ang hinirang na top-notcher sa katatapos lamang na licensure examination for Certified Public Accountants nitong Disyembre. Pasok sa top 10 sina Aspen J. Santos na tubang Florida Blanca at si Elaika Wilbamba Pangilinan ng Minalin. Nakuha ni Santos ang rank 4 matapos makapagtala ng 89.17 na score. Siya ay nagtapos sa Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa, Manila. Pang-7 naman sa may pinakamataas na grado sa mga bagong accountant si Pangilinan, nag-graduate ng Don Honorio Ventura State University at nakakuha siya ng 88.17% na score sa exam. Kabilang ang dalawa nating kabalen sa 3,058 passers. 10,136 ang bilang ng lahat ng nag-test noong December 6, 7, and 8 ayon sa Professional Regulations Commission. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Ayan, congratulations sa mga kabalen natin. Talaga namang ang huhusay, di ba? Yan ho, mga kabalen. Ang gagaling, no? At hindi lang yan, Siyempre, kung meron ho sa Pampanga, hindi rin ho nagpahuli itong mga mag-aaral sa Bulacan. Dalawa din ho sa dalawang Bulakenyo rin, yung top-notcher po dito sa CPA Licensure Examination. Nasa ikalawang pwesto po si Andrew Cinco Halili, na residente ho ng Bocaue, Bulacan at graduate ng University of Santo Tomas. Ayan, kapwa ko Tomasino, Goste. Siya po ay nakakuha ng score na 88%. Yan naman, siya ay top 8, rank 8. Rank 9 naman ho si Clarence Santos ng Maykawayan College. 87.83% ang kanyang score. At gaya ho ng nabanggit kanina, ang hirap ata talaga ng exam ng CPALE. Diyos ko, nang ikuha yan, Justin, siguro dyan ka pulong beses kaya ako. Men, ang hina ako sa math, di ba? Ang hirap kaya.
Ito mga kabalit, tingnan nyo, 30%, 3,058. Sa 10,136 na nag-exam po, 3,058 lamang ang pumasa. Ibig sabihin, mahirap talaga. Di ba? Yun ho yung conclusion, di ba? Yun yung pwede nating isip. Ang hirap talaga. So congratulations. At para ho doon sa mga hindi nakapasa, tatandaan ho ninyo ang sinasabi lagi ng ating paboritong girl group. Ako lang pala may paborito. Si Jonathan, hindi niya ba paborito? Hindi, wala pa kasi yung bago syempre. Oo. Tatandaan ho ninyo ang sinasabi ng Bini, sa mga hindi pumasa, huwag niyong kakalimutan, ang buhay ay hindi karera. Yan. Okay lang yan. Sa sarili mong facing, di ba? At your own face. Hindi po karera ang buhay. Huwag ko kayong maniniwala sa mga nagsasabing karera o kailangan pumasa ka na, kailangan ganito, yan. Bahala sila. Oh. Okay lang ho yan. Alam natin, okay din malungkot. Valid pong malungkot ngayon sa mga hindi pumasa. Pero alam ho natin na pagkatapos nating malungkot, darating din yung time na mawawala yung lungkot at sasabihin natin, ready na tayong mag-exam ulit. Di ba? Para makuha natin sa pangalawang pagkakataon. At kung hindi pa din, okay pa din. Pangilan ba? Pangatlo, pwede ba 3 beses? Di ba sa law may ganun no? So, hindi po karera, okay ha? Huwag hong mawawala ng pag-asa. At doon sa mga pumasa, congratulations. Doon sa mga hindi, congratulations pa rin for trying. And of course, gaya nga ng nabanggit ko, okay lang hong maging malungkot. Basta alam mo ninyo, tatandaan lang, pag nalulungkot kayo, mga ganyan, pakinggan nyo lang. Ang buhay ay hindi po karera. Yan yung sinasabi ng Bini. Na napakatotoo. Diba? Ayan, congratulations, Clarence Santos at Andrew Cinco Halili. Ito, may mga top-notchers pa. Bulakenyo pa din. Ito, balikan natin. Sa naman, sa mga LET naman, Licensure Examination for Professional Teachers. Ang huhusay talaga ng mga estudyante dito sa Central Luzon. Panoorin natin, kilalanin ho natin itong mga Bulakenyong top-notcher. Ito, hintayin natin. Narito po. 3 karehiyon ang ganap ng guro at nanguna pa sa September 2024 Licensure Examination for Professional Teachers o LET. 2 rito ang nakapasok sa top-notcher list ng LET sa elementary level. Parehong rank 7 sina Elgin Kyle Bautista Igaya na mula sa Bulacan State University Bustos at Joshua Eliezer Dunca Colardo ng La Concepcion College. Nakakuha sila ng 92.8% score. Nanguna naman si Jerome Donato Pura ng Bulacan State University sa LET secondary level. Nasa ikasamsyang pwesto matapos makakuha ng rating na 92.8%. Samantala, pasok sa top performing school sa LET elementary level ang Central Luzon State University o CLSU at Bulacan Agricultural State College dahil higit 100 examinees nila ang may 85% o mas mataas na passing percentage. Kabilang din ang CLSU sa mga nangunang eskwelahan sa secondary level. Higit 300 sa kanilang examinees ang pumasa at nakakuha ng 80% o mas mataas na score. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, 20,025 sa 44,002 examinees ang pumasa sa elementary level, habang 48,875 ang pasado sa 85,926 na nag-exam sa secondary level. Angelica Cara, CLTV 36 News. Congratulations din ho sa lahat ng mga bagong guro. Saludo ho kami sa inyo. Yan, yung mga magigiting na guro, Napaka-importante ho, na marami ho tayong mga teachers at na well compensated sila. Again, uulitin ko, napaka-importante, hindi lang sapat na marami tayong guro. Para dumami yan, dapat sweldohan ng tama. Tama, di ba? Oo, sweldohan ng tama. Ibigay ang benepisyo, bawasan yung trabahong hindi naman bahagi po talaga ng kanilang trabaho. Yan ho ang dapat nating gawin. Importante na maraming mga guro dahil kung walang guro, wala pong uhubog sa mga kabataan. Walang magtuturo sa susunod na henerasyon.
Wala hong mga doktor, wala hong mga abogado, walang mga inhinyero, accountant, journalist, broadcaster, kung walang mga teachers. Totoo po yan, totoo po yan. Totoo. Totoo, Kapampangan eh. Totoo po yan. Totoo yan. Yeah. Kaya po, congratulations at mabuhay po ang mga bagong guro. Naway maging mabuting ehemplo po tayo sa kabataan. At hindi lang natin sila turuan ng kaalaman. Turuan din natin sila paano mag-isip ng tama. Yan. Yung critical thinking ba ay napaka-importante. Pero siyempre sa grade school, hindi mo na pwede ituro sa nursery yan. Oo, di ba mga kabulen? Yan po at doon sa mga hindi rin pumasa, marami-rami din. Dahil nakita ho natin yung data, 80,000 plus doon sa secondary level. 40 plus lang yung pumasa. Almost 50%, both elementary and secondary level, yung passing rate. Almost 50. Naglalaro sa ganun. Again, ulitin ko don't forget, sabi nga ng Bini, ang buhay ay hindi po karera. So yung mga hindi pumasa, okay lang yan. You can take yung next exam, para po makahabol. Yan. Ito, kinilala rin po yung City College ng San Fernando, Pampanga at si Mayor Vilma Valle Caluag. Kinilala ho sila ng Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o ALCOCOA dahil ho ito sa kanilang natatanging efforts para ho mapabuti ito hong sitwasyon ng edukasyon o yung sektor ng edukasyon sa syudad ho ng San Fernando. Siyempre sa ilalim ho ng pamamahala ni CCSFP President Attorney Gloria Victoria Banyas, natanggap din ho ng eskwelahan ito pong Academic Excellence Award at Human Resource Development Award. Ayan. Congratulations po, Mayor Vilma Caluag, Attorney Gloria Banyas, ang presidente ho ng CCSFP. At syempre, itong nasa litrato, yung mga kaibigan natin na nandito. Si Ma'am Mel Briones, ayan. Dati ho nating naging producer sa CLTV 36 at syempre, isa hong tagapagsulong din ng media literacy. Ayan, meron hong partnership ang SPAM, yung association po ng mga school press. At ang CLTV 36, Ma'am Mel, ayan, pag hindi na pag-usapan ho natin yan sa darating na mag-set ho tayo ng meeting. Ayan. Oo. Holiday season, nasabay sa mga Christmas parties, pero abangan ho ninyo yan. At eto, congratulations again. Siyempre, nandito rin sa ito, ang aking kaibigan. Close na. Sir Chris Balingit. Ayan. Hi, Sir Chris. Kumusta? Sir Chris Balingit. Malambat tayo pong maging producer, PA and producer mo naman. May gusto tayong PA. Sabay kami. Anak ko pa kanta, nakiyapa mo rin. Ang yan pares kayo pang anak. Di ba, Sir Chris? Kung nanonood ka, Sir Chris, ayan. Isa ho sa mga mababait, mahuhusay, matitinong guro. Dahil nakasama ko si Sir Chris sa Holy Angel University. Nagturo kami ni Sir Chris, Chris Balingit sa Holy Angel University. Sabay kami nagturo. Sa akin, hindi takot yung mga estudyante. Sa kanya, takot. Hindi ko alam bakit. Di ba? Sabi ko, sa akin, hindi sila takot. Sige, Sir Chris, takot. Tinatry ko nga takutin. Ayaw matakot eh. Ayan, congratulations again sa atin hong magigiting na opisyales ng City College of San Fernando, Pampanga at syempre kay Mayor V para ho sa karangalang nakuwang ito. Syempre, maghalaga. Tunay nga na ang edukasyon ay dapat pahalagahan. Eto naman, sa mga mag-pre-Christmas party, paalala ko, paalala yung pero particular ko natin. Paano po pag-holiday season, ang daming nangyayari. Pero minsan nakakalimutan natin, alam nyo safety. Di ba? Sa sobrang saya, minsan kung ano-ano ginagawa natin, or gaya ko nung nabanggit ko nung isang araw, yung nadaanan ni Kuya Justin. Sa sobrang saya, sa sobrang kalasingan niya, nahulog siya sa may Abacan River. Dumausdos doon sa sheet pile o yung riprap. O yung nahulog, nadulas dahil sa sobrang saya. Okay?
So, eto ho, mga kabalen, minsan nakakalimutan natin. O kaya naman, yung magde-decorate ka ng bahay mo. Lalagyan mo ng daming Christmas lights. O, tapos, ano mangyayari? Minsan, nababasa, nauulan na, nakuryente, minsan pa nga, pinagmumulan ho ng sunog, lalo na yung mga palsipikado. Okay? Kaya po, may paalala ang DTI Pampanga kung paano maiiwasan yung mga aberya, yung mga sakuna ngayong holiday season. Panatilihin po nating ligtas ang ating mga okasyon. Narito po ang ulat. Kaliwat kanan ng mga kasiyahan ngayong holiday season. Nariyan ang get-together at reunions, Christmas at New Year's party, at iba pang public at private events. Sa ganitong mga selebrasyon, madalas hindi nawawala ang fireworks display o paggamit ng mga pailaw at paputok. Kaya naman, mahigpit na nagpapaalala ang mga otoridad sa paggamit ng mga ganitong produkto. Talagang ganun mag-celebrate ang Pilipino, no? Pero ang sinasabi po natin, be safe. Sa pagbili ng mga paputok, mayroon daw standards ang DTI na kailangan tingnan. Meron pong standards na pinapaira lang DTI sa mga fireworks natin at saka mga firecrackers natin. Ang mga imported ay meron din pong ICCN. At yung mga locally manufactured ay meron din po silang BPS. Para naman sa mga nagbabalak pang bumili ng Christmas lights bilang pangdekorasyon, kailangan daw sundin ang instructions. Ang series ba ang pwedeng pagdugtong-dugtungin? Kapag nasagad po natin yon ng 5, ang rini-require po ay 3, dito po nagkakaroon ng problema. Kaya be careful din po sa bagamat okay yung product, for example, pero kung hindi tama yung pagkaka-activate nito, baka doon po tayo magkaroon ng problema. At ito po ay pinagmumulan ng mga sunog. So sa Christmas lights din po ay meron yung BPS marking at meron po siyang ICC sticker. So bilhin lang po natin yung locally approved or imported na approved ng DTI pagdating po sa fireworks and firecrackers and other lights po na ginagamit natin during this season. Samantala, naglabas naman ng Civil Security Group ng Philippine National Police o PNP ng listahan ng mga paputok at iba pang pyrotechnic devices na ipinagbabawal. Kabilang dito ang Watusi, Piccolo, Pop-Up, Plapla, 5-Star Big, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Atomic Triangle, Large Size Judas Belt, Goodbye Delima, Hello Colombia, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rockets, Quiton, Super Lolo, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Bin Laden, Coke and Can, Pillbox, Kabasi, Special King Kong, Atuna at Goodbye Chismosa. Gayon din lahat ng overweight at oversized at mga paputok na mayroong mixture ng phosphorus o sulfur na may chlorates. Lubhang delikado at posibleng makasakit ang mga nasabing paputok. Sa datos ng PNP, umabot sa 4 ang nasawi, habang 520 naman ang bilang ng firecracker injuries sa bansa sa pagsalubong sa taong 2024. Liana Canilaw, CLTV 36 News.
Ayan mga kabalen, balikan natin. Hindi pala ako ayan, okay na rin ito. Balikan natin. Ito sinasabi ko, ito po pinapakita ko sa inyo, ibang balita. Ay, yung kanina, babalikan ko yung kanina. Sige. Okay, bago tayo mag-break, yung binabanggit ko kanina, yung mga pangalan ho ng mga paputok na yon, ito ho yung mga nasa listahan ng DTI, kaya binanggit ni Liana doon sa kanyang report para malaman natin ano yung mga dapat iwasan. Pero ako gusto ko lang magkomento, personal na komento ko lamang, yung point of view ko lamang doon sa pangalan ng mga paputok. Halimbawa na lamang yung goodbye bading. Di ba? Bakit may ganon? Discrimination ho yan. Lalo talagang huwag tangkilikin yung mga ganyang paputok. Ang sinasabi ko lang, 2024 na at ganyan pa rin tayo mag-isip. Di ba? Napaka-homophobic po nung terminong yun. Kung sino man ang naka-imbento ng pangalan ng paputok na yun, okay? Sana magbago ka na, 2024 na. O, di ba? Masyadong homophobic, hindi po natin we don't stand. Ayaw natin ng mga ganyan. Safe space po ang CLTV 36, lalong-lalo na pagdating sa gender equality. Yan ang unang-una naming sinusulong. Opo, I am publicly calling out yung nagpangalan po ng paputok na goodbye bading. Dahil hindi po kailangan i-goodbye ang bading. Yan po ang statement ni Kuyang Justin ngayong umaga. Ito, silipin natin. Mahiganga sa Santa Ana, yung binabanggit ko ho kanina. Akala ko, bago ako mag-join ng CLTV, akala ko dati, sa Rizal lang talaga, itong mga giant puppets, yung mahigangas. Meron din pala sa Santa Ana, Pampanga. And in fact, nakasama ho ng ating mga kabalenses sa Santa Ana, yung mga Christmas puppets, yung mga mahiganga, doon sa kanilang unang araw ng simbang gabi. Yan po, para anyayahan yung mga parokyano na magsimba. Ayan. Every December ho yan, mga kabalen, kung gusto niyo makita, yan, magsimbang gabi kayo dyan, mahiganga, sa Santa Ana, Pampanga. Kabalen, magpapaalam na po ako sa telebisyon. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream. Magkita-kita tayo bukas. Ingat ho tayong lahat. O yan na. Nagbabay na ako sa TV. Ayan, mas laid back na ho tayo. Please, salamat. Ito ho yung mahiganga, mga kabalen. Kung meron hong mga red flag sa paputok, meron din hong mga red flag sa mga Noche Buena items. Yan po ang sinabi ng DTI. Panoorin natin ang ulat ni Liana Canilao. Bukeniking Old Public Market na Ciudad San Fernando, Pampanga. Bang kanita po, makibalita king presyo na ning mapanyalo, nakwas na po kaya katamo nga Noche Buena items. Kwento ng vendor na si Ami Garcia, walang pagbabago sa presyo ng bilihin, ngunit matumal pa rin ang benta. Ala naman nagbayo, okay naman. So, alang mita sa langkay. Pero may na. Uling rentaw, syempre biyasa na laman ka rin na supermarket. Lulog. Uling may kahit yun, madulo na yung kaya kami. So, lulog talaga rentaw. Kaya talang convenient la talagang manually. Samantala, naglabas ng Noche Buena Price Guide ng Department of Trade and Industry o DTI para sa informed holiday choices ng mga mamimili. Kasama na rito ang hamon na naglalaro mula sa 170 pesos hanggang 928 pesos ang presyo. Queso de bola, 211 to 435 pesos. Fruit cocktail na nasa 61 to 299 pesos. 30 to 210 pesos sa pasta noodles at iba pa. Ang pinalabas po ng DTI ay hindi po siya mandatory at hindi rin po siya SRP. Ang tawag po dito ay price guide. Ang ibig lang pong sabihin dito, mayroong mga items under Noche Buena products na ipinapakita lang po niya kung magkano ang presyo ng hindi so-called na branded at saka yung range doon naman sa branded item. So ang guide pong ito, ang ibig pong sabihin ay binibigyan po ng pagkakataon ang mga mamimiling Pilipino na pumili kung ano ang gagamitin nila, na gagamitin sa Pasko sa mga Noche Buena products na ito. Sa pamamagitan daw nito, mayroong gabay ang mga mamimili sa pag-a-adjust ng kanilang budget para panghanda. As to the amount, well, nasa sa atin po kung paano po natin siya gustong i-celebrate. Pero sinasabi po ng price guide,
kamukha po ng queso de bola, pwede po kayong magkaroon ng queso de bola na worth 210 at pwede rin po kayong magkaroon ng queso de bola na worth 445. Samantala, nagpaalala ang DTI Pampanga sa red flags na kailangan bantayan ng publiko sa pamimili. Ang pagdating po sa batas kasi, ang prima facie evidence ng profiteering ay wala siyang price. Wala pong nakalagay, naka-indicate na ito ang presyo nito. Isa po yun. Pangalawa po, as to the content ng item. Like for example, sinasabi niya 1 kilo ito at nung binili niyo is less than 1 kilo. That is also considered profiteering. No? Pag tinignan naman po natin ang definition ng profiteering, ang sabi po ng batas, in excess of its true worth. Meaning out of the SRP at nagkaroon ng above doon sa SRP, that can be considered as profiteering. So magmula po doon ay i-issuehan po siya ng notice of violation, or if the office wants the establishment to explain, ay bibigyan po siya ng show cause order para mag-appear po siya sa Office of the Provincial Director to justify bakit merong ganong. Maiiwasan din umano ang profiteering kung maalam ang consumer. Kaya naman, patuloy ang DTI sa paglalabas ng impormasyon para sa matalinong pamimili. Liana Canilaw, CLTV 36 News.